Usa sa maghatag og dugang kasadya sa bagong Kapuso reality show ang atong makachika karong buntaga. Busa, let's all welcome Kokoy de Santos. Maupay nga aga, mayong buntag Kokoy. Maupay nga aga. Yes, thank you for having me again. Kumusta yung umaga mo Hello this po. morning, Kokoy? Kumusta ka? Ito po, nagkakape pa. Pero kailangan natin simulan ng araw with cup of coffee. Wow! Yes. Coming from a very talented person like you, Kokoy, how do you usually start your morning? Hindi naman. Grabe. Hindi naman po. Kape lang po talaga. Mm-mm. At ako po kasi yung tao na hindi agad ako nagigising. So, once na magising ako, talagang, game na. Talagang kahit pa walang ganap, gagawa ako ng mapagkakaabalahan. At pansin din namin yung pagiging competitive mo, Kokoy. Kaya naman, we'll play a short game this morning. We'll play, kaya mo ba to game? So we'll test how good you are sa mga task games. So let's start. Kokoy, ready ka na ba? Ready. Kaya ko ba yan? Yes. Kakayanin ko yan. Eto, kayanin mo. Big kasi ang salitang Bisaya na ito, ha? 3 beses talaga. Pagluling hayaw. Yung Bisaya na salita, pagluling hayaw. Pagluling hayaw. Pagluling hayaw. Pagluling hayaw. Pagluling hayaw. Oh, di ba? More than Ano 3 po ba ibig times. sabihin ng pagluling hayaw? Parang nag-e-enjoy. Yun yung meaning pagluling hayaw. Pagluling Pagre-relax, hayaw. pag-e-enjoy. Hayahay. Hayahay, yes, pwede. Eto, second task mo. Kaya mo ba to, Kokoy? Can you lick the tip of your nose? Kaya mo ba yan? Pwede ibang ilong na lang? Kaninong ilong pwede? Kasi parang impossible. Hindi kaya. Hindi kaya. Tingnan natin sa third task na ito. Kaya. Oo. Ito, third task mo. Please arrange these scrambled letters. Running Man Philippines ba to? Wow! Yes, of course. Ayan. At na-complete mo 2 out of 3 tasks. Congratulations. Sayang. Mm. Babalik po ako dito pag nadilangan ko na yung ilong ko. Sige, Tatawagan ko sige. kayo. On your next guesting, tingnan natin kung kaya mo na. And thank you din for being very competitive this morning. Kaya naman, speaking of Running Man Philippines, sino-sino ba ang mga makakasama mo dito, Kokoy? Yes po. Running Man Philippines, syempre makakasama natin dito. Syempre, Mikael Daez, Glyza De Castro, Ruru Madrid, Buboy Villar, Lexi Gonzalez, Angel Guardian, at Kakay De Santos. Wow! Ayan, we're all very excited to be watching you dito sa Kapuso reality show na Running Man Philippines. Ano ba yung mga dapat naming abangan dito sa mga task at mga challenges and missions niyong lahat, mga runners? Napakarami nyo po kailangang abangan. Kung kaya nyo, lahat ng episodes, tutukan nyo kasi grabe. Ibang klaseng experience to. Ang dami kong ginawa dito na sabi ko hindi ko gagawin sa buong buhay ko eh. So, yun pa lang parang sabi ko, my God, kailangan nilang mapanood to. Kasi hindi lang ako, lahat ng mga runners, lahat kami may mga first time dito na mga trinay yung ginawa namin doon. Yung, ayaw ko sabihin, masuspoil kayo eh. Basta marami po kayong kailangang abangan dito mga kapuso. Kaya naman kindly invite all our Kapuso dito sa Central and Eastern Visayas to watch Running Man Philippines. Yes po, mga kapuso. Please watch Running Man Philippines. Ngayong September 3 na po yan. Dito lang sa GMA. 7:15 sa September 3 every Saturday and Sunday, 7:50. Talagang salamat and congratulations Salamat po. dito sa Running Man Philippines. Yes po, thank you for having me. Stay safe.